Okay mga kamoto, hello, kumusta kayong lahat? At magandang araw na muli sa inyong lahat. Welcome back sa ating channel. Ngayong araw ay meron na naman tayong panibagong tutorial tungkol sa pagpa-power up ng ating mga accessories ng ating Oh my God! Wow! motor. Gamit lang ang one relay. Kailangan dyan, gagamitin natin na relay ay yung SPST na Bosch relay para mas matibay siya. So, sandali, palakihin muna natin para makikita ninyo mabuti yung ginawa natin kung paano. So, medyo ilapit natin yan. So, ito yung ginawa natin na diagram kung paano nating ipa-power up yung dalawang accessories na yan. Yung isa yung mini driving light at yung isa yung malaking bighorn yan, dalawa. So gagamitin natin dyan yung relay na Bosch relay, SPST yung gagamitin natin. So pwede rin naman yung SPDT na relay. So meron ako kasi dito SPST lang na relay. So yung SPST na relay, makikita nyo yung number 87 nya merong tatak na A, 87A, 87. Yung SPDT walang A ang nakalagay dyan, 87 lang, at doon 87 lang din. Dito walang 87A, 87 lang yung nakalagay. Pag SPST na relay, yan yung purpose nya. SPST, normally open yon. Normally open yung dalawang yan. Pag nag-trigger tong 85 at saka 86, dun palang magkakaroon ng supply tong dalawa na to. So, yung SPDT kasi, pagka sinalpakan mo nga to ng positive supply nang galing dun sa may battery, automatic yung 87 na yon meron kaagad kung SPDT yung gamit mo. So, kung titingnan mo rin kung halimbawa 87 wala siyang A doon, SPDT yon. Ngayon kung 87 meron siyang A katulad niyan, SPST yon na relay. So, etong SPST na to, ito yung gagamitin natin. So, ganito. Yung battery natin, ito yung battery natin. Ito yung negative at ito yung positive ng ating battery. So, papunta yan dito sa fuse muna bago dito sa ating susian ng ating motor, kung sa may kill switch or ignition coil. So, pagka sinusi mo na yan, sinwitch mo yung ignition switch mo, pupunta yan sa accessories wire ng ating motor. Yan. So, dito tayo kukuha ng supply para mag-trigger yung ating relay. So, pag isinwitch mo yung motor mo, papasok yan sa number 86. Yan. Pagpasok niya number 86, mati-trigger yung number 85 kasi nakakapit yan sa negative wire ng ating battery. So, pag nag-trigger yan, doon pa lang magkakasupply itong dalawa na to. So, yung number 30 ng ating relay na yan, lalagyan natin ng fuse na 10 ampere na fuse papunta sa ating relay, number 30 ng relay, para pag nag-trigger yung dalawa na yan, dun pa lang susuplayan tong 87A at saka yung number 87 na yan sa taas na yan. Ngayon yung dito naman tayo sa switch ng ating mini driving light. So, may nakikita kayong kulay blue yan. Yung kulay blue na wire na yan, siya yung trigger ng mini driving light. So, yung kulay blue na wire na yan, sa may switch, i-connect natin yan dito sa number 87. Ngayon, pag na-i-connect na natin yan dito, yung yellow, siya yung high, at saka yung red na yan, siya yung magiging low. So, pag napasukan yan ng number 87, dito tayo magsuswitch. Hindi tayo maglalagay ng
switch papunta dun sa relay. Maglalagay tayo ng relay papunta dun sa switch. Naintindihan niya? Kasi karamihan ang nilalagyan nila ng switch yung relay. Pero ito sa ginawa ko ngayon, ang lalagyan natin ng relay yung switch. O, di ba? Mas mainam. Yung relay natin, meron siyang pondo kaagad diyan. Nananatili yung pondo niya pag switch natin ng susian ng ating motor. Meron na kaagad siyang pondo kasi nga pag switch niyan, magti-trigger na kaagad diyan. O pag trigger niyang 85 at saka 86 na yan, may pondo na yan kaagad. Ngayon, para ma-supplyan ito, dadaan muna yan sa ating switch. So, yon. Kaintindihan na tayo. Yung switch ng ating mini driving light, siya yung sasalo ng supply na galing dun sa relay. Pag nag-switch yan, high at saka low, automatic na meron na siyang supply na nakapondo dito. So, malakas yung kanyang supply. Ganon din dun sa ating horn. So, sa atin namang horn, ganyan din yung magiging position niya. Diba dito sa switch ng ating horn, meron kang makikitang connection na kulay black na wire. Yung kulay black na wire na yun nakakonect sa ACC ng ating motor, diba? Ngayon puputulin natin yun. Pag pinutol natin yon, yung pinagputulan nun, huwag na natin gagamitin. Bawa, kinat mo yon, yung galing dito sa ACC wire, kinat mo yon. Pag nakat na natin yon, yung pinagputulan nun na papunta dun sa ating switch, trigger ng ating switch papunta sa ating busina, ikabit natin siya dito sa number 87. Yan, dyan natin lalagay yan. Para pag nag-trigger itong relay natin, syempre magkakaroon na kaagad yan ng pondo. Ngayon, sabay silang may power yan, tsaka to. Ngayon sa switch tayo. Ngayon pag sinwitch mo yan, dun pa lang magkakaroon ng supply ang dalawang busina na to. Pero kahit na naka-on itong mini driving light mo, pag bumusina ka, hindi yan nagbi-blink kapag ka bumubusina ka. Kasi nga, meron tayong relay. So, dito sa relay na to kasi pumopondo yung supply. Na pagka sinusi mo, pupondo muna dito. Then, pagka napondo na yan, ibabato na niya yung supply dito. Pero hanggat hindi mo pinipindot to, hindi siya magkakaroon ng supply yung ating horn. At saka yung ating mini driving light pagka hindi mo sinwitch dito. Hindi siya magkakaroon ng pondo dito. Kumpara dun sa ginawa nating una noon, ang nilagyan natin ng switch yung relay. So ngayon ito naman, nilagyan natin ng relay yung switch mismo. Doon na tayo mag-ano para eto meron na siyang pondo kaagad kapag ka nagsusi na tayo ng motor. So pagdating naman dito sa ating busina, i-connect mo lang yung dalawang wire na yan. So, medyo lumabo na naman. Yan. So, i-connect natin yung dalawang wire na yan. Pag na-i-connect na natin yan, yung isang terminal dito ng ating busina naman sa kabila side, i-body ground nyo na lang, mas mainam. At saka yung dito sa ating mini driving light, ganun din ang proseso. I-body ground nyo na lang or hanapin nyo yung ground ng ating motor. So, napaka-importante kasi pagka gumagawa ka ng mga ganito, dapat meron kang test light para matitrace mo kung saan mo ilalagay yung relay or kung saan mo sila dapat na i-kabit. Kasi napaka-importante talaga ng meron kang test light. Pagka kinabit mo kasi dito yung test light mo at tinutok mo sa, isinusi mo dito at itinutok mo sa lahat ng accessories wire ng motor mo, lahat ng iilaw dun sa loob ng wirings, harness wire ng yung motor, positive supply yun dito na nanggaling dito sa susian, kaya naiba lang ang kulay paglabas. Pero red yun, positive supply yun, yung accessories wire. So
sa negative wire naman, pag tinutok mo dito, nilagay mo dito yung test light mo, lahat ng iilaw sa test light mo body ground yun. Na get nyo? So ganun lang kasimple kung paano gumamit ng test light para ma-connect mo yung ganitong setup ng relay. So ako ganito yung ginawa ko dun sa aking motor. So nasubukan ko kasi, kaya yon, ginawa ko ng tutorial dito. So ayos na, nasa sa inyo rin naman kung ano yung mas mainam para sa inyo. Ito para sa mga gusto lang ng setup ng ganito, okay naman na tularan nyo rin yung pag-DIY ko na yan. Wala naman magiging problema yan. Basta't napaka-importante sa atin, lumamit tayo ng test light kung sakaling mag-DIY tayo para safety. So hanggang dito na lang ang ating video. Sana may natutunan kayo. God bless sa inyong lahat. At ingat sa pag-DIY at lalong-lalo sa ating pagwa-wirings. So napakadelikado yan. So hanggang dito na lang ang ating video. God bless sa inyong lahat. RS.